ka pa lamang sumingsi sa ligna, inahulog na ako. Agaran walang paliwanagan, hindi ko malabanan, nadarama ito. Walang biro ang ganda ng hubog mo, di ka takatakan na nahulog to. Handa akong sundan ka sa masulok ko, saan pa matugatog ng ating mundo. Bakit ka malakas na dating mo sa'kin? Natutulog ang di ko akalain. Puso'y bumubugso, dala ng iwag ang di ko tulot mo. Alam mo bang sa'yo yung mahal ko? Ganda mula ulo hanggang paa. Pwede bang makisuyo sa dalagang maraulo? Ano bang nais mo ay gagawin? Kasumala, talagang kakaiba. Nabiyalo sa ang ganda, para bang mundo'y huminto ng dahil sa'yo. Kasumala, talagang kakaiba. Talaga na walang iba, ako'y lakas tama sa'yo. Ba't ganito? Tuwing sa kadiwata ako nadangtan, sa kalayo gusto ka makahampang. Pasensya lang kung medyo nagarekta. Game ka? Oops, wait ah. Makapanig, look at